Siguro one of the things that I noticed here in Armenia is the presence of many pharmacies. So kanilang sa ako ang agianan, we have first the pharmacy Medifarm. Then we have pharmacy number 2. Farmacia Donna. Si Donna. Farmacia Donna. This is pharmacy number 2. Next, we have pharmacy number 3. Dr. Max. This is Dr. Max Pharmacy. Next, we have pharmacy number 4. Farmacia Myositis. Or Myosotis. I don't know how it's pronounced, but that's pharmacy number 4. Ambot kong makonsider nini mo, but we have E-Natural Cosmo Farm. Pharmacy siguro. Pero, dari mang good sa Romania, daghan kikog nakita na natural, something, natural. Murag ka ng mga herbal, bitaw na mga supplements. They're not, but, daghan siya, murag, unsa ka daghan ang pharmacy, murag, ubay-ubay sad siya kadaghan. So naay mga naturist. Hala, bugo. Basta kanang mura siyang pharmacy, but they sell more on mura kanang herbal supplements. And then we have here another Farmacia Myosotis. Kani smaller version. Ito mo ito sa Pikas. Ang katong isa ka ganina, ito sa Pikas na area. Pero maagian, mura na siya dool. Pero mas dako yata to siya. Compare ani. So, and then after this, mo na din ang last na pharmacy na akong kakaalabyan. And then the last one, Farmacia Elixir. Karon ako ka-realize. Wala day. Farmacia Catena dari. Sikat sad na siya. Pero may nakong kita sa advertisement. So, mura na ang mga pharmacies nearby. We have here. Wala, paulit na ko. Maglakaw na paulit. Actually, this is my way home. Kana cabinet medical. Mo na siya ang clinics. So, tricky. Pagawas din mo sa clinic. Nana din dito pharmacies. Kani, it's a pub, I think. Tugnaw.